Welcome to Love Lines. Dry mushroom. Bukni. Yung saan nakalagay sa puno na natutuyo na. Tingang daga. Kanain ang kinakain pala. Tingang daga. Inalis ko yung matagas din eh. Matagas na matagas. Hindi makabuhin na dito. Ito po parang mabang sa babaw. Tsaka yung labis na sa isang miyo. Ito na yung dried mushroom. May maray. Tingang. Bukni. And baseball. Ako yung pagluto. Happy birthday, nanay! Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.